Good day mga kapro tambay Welcome back nga pala sa ating channel This is RoboOins again ng Stock Tambay In this video, ang topic natin Binance Dual Investment Pero bago yan, remind ko lang na pag natapos mo tong video na to Please like and subscribe Okay? Let's go! Okay mga kapro tambay no? Pag-aralan natin ang Binance Dual Investment Itong Binance Dual Investment, meron itong tinatawag na high risk, high reward. So, para sa mga kapro-tambay natin na mga newbie pa lang or bago pa lang sa crypto, ah, huwag niyo munang panoorin itong video na to. Then, pag marunong na kayo at sanay na, saan natin balikan itong video na to. Pero sa mga kapro-tambay natin na marurunong na, then gusto malaman at aralin kung paano ba ginagamit itong Binance Dual Investment, tara, aralin natin mga kapro-tambay, no? First, para maarating tayo sa dual investment, i-click natin tong wallet. Click wallet. Then dito sa taas, hanapin mo lang ang earn. Ito. Click earn. Then, click buy product. Then dito, merong guaranteed at saka high yield. Click lang natin tong high yield. Then dito, mga protambay, merong tatlong portion. Liquid swap, defi staking, at saka dual investment. So, dito tayo sa dual investment. Kiklik lang natin tong view more. Okay, mga pro tambay? So, nandito tayo sa dual investment. Mga pro tambay, no? hihimay himayin natin to. Then, dadaan ko lang. Sana masundan nyo ako, oh, mga pro tambay. No? Ipapaliwanag ko to ng buo. Then, dito sa dual investment, mga pro tambay, merong kategory lang yan na dual investment BTC at dual investment ETH. So focus lang tayo sa BTC kasi parehas lang naman 'yan, magkaiba lang sila ng coin, no? Force tayo sa BTC. Okay, start tayo mga Pro -tambay. Dito mga Pro sa Dual Investment, mayroon tatlong asset. Isang BTC, USDT, at saka BUSD. So nalaman na natin mga Pro na merong tatlong asset siya. Ito next natin mga Pro itong tinatawag na up and exercise. Para hindi tayo malito, kumbaga ito yung ano, kumbaga ito yung rules ng laro. Okay? Yan yung pinaka ano, category ng laro. Dalawa yan, meron yang up and exercise, then down and exercise. Mamaya na natin explain kung paano yung ginagamit. Kumbaga yan yung mag-declare ng laro. Parang games kasi to mga protambay na may high risk and high reward. Mamaya explain ko yan mga protambay. So, focus muna tayo dito, mga pro-tambay, no? May tinatawag na spot price. Ano ba yung spot price na yan, mga pro-tambay? Yung spot price na yan na 49,000 mahigit, yan yung price ng Bitcoin, mga pro-tambay. Yung spot price na yan na price ng Bitcoin, hindi yan 100% match sa price ng Bitcoin or BTC natin dito sa ating Binance. Kasi yung spot price na yan, average price yan ng pinagsama-samang exchange platform. Kagaya ni Binance, Coinbase, Kraken, BitMEX, BitTrue. So, yung mga price ng mga platform exchange ng BTC na yan, pagsasama-samain, kukunin yung average price at lalabas ang tinatawag na spot price. So, alam na natin, no? na ito palang spot price is yan yung presyo ng BTC yung $49,994 per 1 BTC. At nagbabago-bago yan. Siyempre, normal naman yon no? So, next na tayo. Alam na natin yung spot price. Is presyo ng BTC. Okay? Then, dito mga protambay, ng strike price, delivery date, at saka ng APY. Itong APY na to mga protambay, ito yung tinatawag na annual percentage yield or tinatawag na interest rate. 62.43% interest rate na nagko-compound. Alam na natin kung paano ginagamit yung APY. So, next tayo mga pro-tambay. etong delivery date, first of all, ang date ngayon is October 5. No? Itong ginagawa itong video na to October 5. So, hindi na. October 6 na pala mga pro-tambay. Kasi ano no, daling araw na. Oh, Pagpalagay na lang natin ganun, October 6 kasi magwawan na eh. Delivery date. Ang sabi dito, October 15, 2021. Pag nag-subscribe ka ngayon, ang pinaka matatapos or ang delivery date mo is October 15. So, bibilang siya ng 9 to 10 days, mga protambay. 9 to 10 days. Pag nag-subscribe ka ngayon, October 5, Matatapos siya ng October 15, bibilang ka ng 10 days, mga protambay. So, ang subscription mo, ang dual investment mo, naglalaro lang sa 10 days. Kasi yan ang naalagay sa delivery date. So, ano naman tong strike price? etong strike price, mga pro-tambay, may kinalaman yan dito sa up and exercise. So, papaliwanag ko na, mga pro tambay, no? O, post muna, post, stop muna tayo. Alam na natin tong spot price, di ba? Presyo ni BTC. Then, meron tinatawag na delivery date. Okay? Etong strike price mga kapro tambay. Kumbaga, yan yung kalaban natin. Tandaan niyo mga pro tambay ha? kalaban niyan strike price. Na pag umabot ka diyan sa strike price na 51,000, mai-strike ka. <laughs> kumbaga, masusuntok yung mukha mo or malalati yung likod mo. Parang ganun lang yan. Kaya yan tinawag na strike price. Strike price is kalaban. Okay, kalaban yan ha, mga protambay. Tandaan, kalaban yan. Sabi dito, mga protambay, dahil daw ang rules ng laro is up and exercise, kailangan, pag nag-subscribe ka sa kanya, mga protambay, sa loob ng 10 days, pagdating ng October 15, dapat ang spot price mo ay hindi aabot sa strike price. Okay? Kasi up and exercise to. Kung mapapansin mo, 49,000, tapos mas mataas to. So, hindi pa nararating tong 51, no? Kung baga, mataas tong price, then ito mababa. Na pagdating ng October 15, kailangan mga kapro tambay para manalo tayo sa dual investment na to, kailangan pagdating daw ng October 15, ang spot price hindi umabot sa strike price. Kasi ang rules is up and exercise. So pataas, 'di ba? Pag umabot ang price mga Pro Tambay, pag umabot tong spot price dito sa strike price, mai-strike tayo. Okay ba? Clear ba mga Pro Tambay? So explain natin. Click natin tong subscribe. Okay? Dito mga Pro Tambay, magbibigay na tayo dito ng example, no? Magbibigay na tayo ng example. For example, mag magsasubscribe tayo ng 1 BTC or 1 Bitcoin. Yan yung gagamitin natin example, no? Maglalagay tayo halimbawa lang ng 1. Ang date niya yon is October 5. So, dito mga pro-tambay, sabi dito, spot price is 50,000 daw, spot price. Then, give you na natin tong APY. Huwag natin pansinin yan. Ang strike price is 51,000 mga protambay Napapansin mo, ang liit lang ng pagitan mga protambay From 50,000, ang strike price is 51. So, meron lang $1,000 na range. Ang hikli lang ng range, no? Kaya, malaki ang APY. So, mamaya natin explain yan. Baka malito tayo. Example, naglagay ako dito ng 1BTC. Okay, no? Naglagay ako ng 1 BTC. Nang spot price daw is 51,000 ngayon. Then, bibilang siya ng 10 araw na nakalagay sa dual investment. Kapag dating ng delivery date, eto. Tapos, ang price is lumampas pa sa strike price or umaabot. Halimbawa, na-strike tayo, ano mangyayari sa 1 BTC natin? Ano mangyayari? Ang mangyayari, yung 1 BTC mo, papalitan ngayon ni Binance ng BUSD na halagang $51,000 plus 63.43%. So, yung BTC mo raw, pag umabot sa strike price at lumampas pa sa strike price, ibig sabihin, talo tayo kasi kalaban natin yan, di ba? Talo tayo. Papalitan ngayon ni Binance yung BTC mo ng BUSD coin na. Magiging stable coin na siya. Na ang halaga is $51,000 plus 63.43%. Okay? Talo tayo dyan. Bakit tayo natalo, mga kapro Paano mo nasabing natalo? Eh, pinalitan nga. Kasi ganito. Halimbawa... Pagdating ng October 15, pagdating ng October 15, ang presyo na ni BTC is $55,000 na. O, oh, babayaran ka lang ni Binance ng worth of $51,000. So, kahit isama mo pa yung APY mo na 63.43%, lugi ka pa rin. Kasi, tumaas o makit yung price eh. Inabot yung strike price. Then, ang tendency nun, lumampas pa. Ba pagdating ng October 15, halimbawa, 60,000 na para madali maintindihan. 60,000 na ngayon si BTC. Pero babayaran ka lang niya worth 51,000 plus 63%. Kahit pagsamahin mo yung dalawa na yan, talo ka, mga protambay. So, alam na natin, no? Na matatalo ka pala talaga pag umabot ka sa strike price. Na pag itong spot price na sinubscribe natin ngayon, umabot tong spot price dito, sa strike price talo tayo. So paano naman tayo mananalo mga pro tambay? Paano naman? Ulitin ko ang example. Naglagay tayo dito ng 1 BTC. Example, no? Nang spot price is 50,000. Then ang strike price daw is 51. Pagdating ng October 15, na hindi tayo umabot sa kalaban natin, hindi tayo umabot sa strike price, hindi tayo ma-i-strike. Ano mangyayari? Ang mangyayari, mga pro-tambay, ibabalik ngayon ni Binance yung 1 BTC mo plus 63.43% APY. So, panalo tayo. May enjoy natin yung malaking APY na kinumpute sa loob ng 10 days, mga pro-tambay. No? Panalo tayo dyan. Dyan tayo mananalo kasi hawak mo pa rin yung BTC mo. Hindi kagaya nung lumampas ka sa strike price. Halimbawa, pagdating na October 15, Naging 60,000 na per BTC. Babayaran ka lang ni Bitcoin worth of 51,000. So, talo ka ng 9,000 dollars, mga pro-tambay. Kahit isama mo pa yung 63.43% 63. APY, talong-talo ka. So, alam na natin yung rules, mga pro-tambay, no? Na meron palang game na nagaganap dito sa Binance Dual Investment. Mga pro-tambay, sana hindi kayo nahilo, no? Sabi dito, up and exercise. So, ang rules pataas. Ibig sabihin, bawal umabot ang price ng spot price dito sa strike price. Kasi, tumataas yung price ni BTC. Pag tumataas yung price ni BTC at nahit tong strike price, mai-strike ka. Okay? Yung BTC mo, magiging BUSD. No? Babayaran ka lang niya ng BUSD sa halagang 51,000. E, paano kung yung time na yon Pagdating ng delivery date is mas mataas na si BTC. So, alain talo. So, ganito pala dito mga pro tambay, no? Kapag pala isusugal ka, kailangan mangyari mga pro tambay na wag umabot ang spot price dito sa strike para hindi tayo ma-strike at ma -e enjoy mo yung mataas na APY. Bakit siya mataas mga pro tambay? Bakit ang taas? Kasi ang mahikli lang po yung gap niya. Kung mapapansin mo, ang spot price is 50,000 pero ang strike price is 51. Meron lang 1,000 dollar range tapos 10 araw. No? So maykle. So ibig sabihin ang taas ng risk mo. Mataas yung risk mo mga pro-tambay. Sumusugal ka na may napakataas na risk kasi may ikli lang yung pagitan. Kung mapapansin nyo to para ma para malaman nyo na tama yung computation ko, ibaba ko lang mga protambay, no? Kung mapapansin mo, spot price is 50 ang strike price niya medyo lumayo, 52,000. Habang lumalayo, yung distance, lumiliit ang APY. So, yan ang nagpapatunay na tama yung explanation ko, mga apro-tambay. Huwag kayong magduda, tama yon Okay? Hanap pa tayo ng example. Ito, 54,000 na raw ang strike price. So, sabi dito, ang spot natin is 50. Then dito, 54,000. So, merong 4,000 dollars na pagitan, na range. Na pagdating ng October 15, medyo malayo-layo ang chance na mahit natin yung strike price. Malayo-layo yung chance na tayo ay ma-strike price. Okay? Dahil doon, malaki ang ating guaranteed na hindi tatama ng 54,000. Lumiliit naman yung interest natin. Mga pro tambay, no? Pansin nyo, lumiliit yung interest. So, habang, habang sumusugal ka ng mas malapit, 50,000, strike price is 51. Habang sumusugal ka na mas malapit na tamaan mo yung strike price, mas lumalaki, mas lumalaki naman yung APY mo. So, pag nangyari mga pro tambay na pag nag-subscribe ka, then hindi ka umabot sa strike price, ma enjoy mo yung APY. So, ganun siya, no? Alam na natin mga pro tambay. Ganyan sa up and exercise. Meron din niyang down and exercise. Makikita natin yan mga dito sa USDT at saka sa BUSD. Okay? oh post ko muna mga Break. Inom muna ng kape. Break muna mga Break. Okay, tapos na ba mag-break? next time mga Ang pinag natin is ang rules is up. Meron naman niyang down. Click natin tong USDT or BUSD. Same lang yan mga protambay. Magkaiba lang ng asset. Click lang na lang natin to si USDT na lang mga pro tambay. Click natin si USDT. Ito nakalagay naman mga pro tambay down and exercise. Okay mga pro tambay, kung mapapansin mo, ang spot price is 50,000 pero ang strike price naman natin nasa ilalim naman kasi down. Na dito mga pro tambay, pag sumugal ka mga pro tambay is pag nag-subscribe ka sa loob ng ito nag-iba yung date. October 5, 6, 7, 8. 3 days lang mga protambay. Halimbawa, naglagay ka ng USDT. Mag bibigay tayo ng example, 1,000 USDT. Naglagay tayo ng 1,000 USDT. Ang rules, kailangan hindi umabot ang ating spot price dito sa strike price. So, halimbawa, yung 50,000 mo, pagdating ng October 8, ang spot, ang spot price na 50,000 is ano lang, 40,000. So hindi tayo umabot sa strike price. May enjoy mo yung 1.79%. But ang baba ng APY kasi ang layo ng distance mga pro tambay. Meron siyang almost $11,000 na distance. So sa loob ng 3 days, napakalayo niya na etong 50,000 spot price ng BTC, napakalayo na bumagsak sa 39,000. So parang imposibleng ma-hit, no? So kaya mababa lang ang APY. So hahanapin natin mga protambay yung malaking APY. Hanap tayo ng malaking APY. Kagaya nito mga protambay, ang laki ng APY 81.54% sa loob lamang ng 3 days, no? Bakit? Ba't ang laki? Kasi 49,000 Check natin. O, oh, spot price is 50,000. 50, So meron lang $1000 na range na sa loob ng tatlong araw na pagbumagsak si Bitcoin at naging 49,000 na tinamaan natin ang strike price, talo tayo. So ano mangyayari mga pro tambay? Halimbawa, ito naman USDT. Naglagay tayo ng $1000. Pagdating ng ng delivery date na October 8 at nilampasan pa natin ang strike price naging 48,000 pa naging 47,000 pa or sakto na lang natin sa 49,000 talo tayo anong mangyayari sa USDT mo na 1,000 USDT ang mangyayari mga protambay papalitan niya ni Binance ng BTC na hindi na USDT yung ibabalik sa'yo ibabalik sa'yo ka ni, ni Binance is BTC plus 81.54% ang ibabalik sa ni Binance is $1,000 mo na worth of $1,000 BTC worth of $1,000 plus APY. Talo aron mga pro tambay. Talo aron. Bakit talo? Bakit mo nasabing talo? E eh, paano halimbawa? Pagdating ng October 8, ang price na lang ni BTC is $45,000. Ang gagawin, bibentahan ka ngayon ni Binance ng worth 49 talo ka dun. So, parang binintang kanya pa rin ng mahal. So, gets mo yun, mga So, may enjoy natin, mga protambay, itong APY na to kapag hindi tayo umabot sa strike price. Sabi dito, ito, 49,972 strike, ano, spot price. Nag-deposit tayo ng $1,000 sa dual investment. E, ito yung sinubscribe mo. Pagdating ng October 8, at hindi umabot sa 49,000, hindi hindi umabot tong spot price. Yan, hindi umabot yung spot price dito sa dito sa 49,000, may enjoy natin yung 82.84% APY. So ibabalik sa yun ni Binance 1,000 USDT pa rin plus 82.84% APY. So lagi tayong mananalo kapag hindi natin nai-hit ang strike price. Kapag hindi tayo umaabot sa si strike price, doon tayo nananalo. May enjoy natin yung APY, mga aprotambay no? So labanan na ito ng palakihan ng capital para ma-feel ma mo yung APY. Kailangan medyo malaki-laki yung capital mo para ramdam mo talagang APY. At medyo lalaban ka ng risk. Kaya may tinawag to na high risk, high reward. Bakit? Oh, 1,000 dollars lang ang pagitan, no? 49,000. Eh, ang spot price is 50. So, merong 1,000 dollars na range. May lang yon para sa loob ng tatlong araw. So, pag na-hit after 3 days, eto, after 3 days at yung spot price, umabot tayo sa strike price, mai strike tayo. Ang mangyayari sa USDT mo, magiging BTC sa halaga ng 49,000 lang. Kung baga, bibentahan ka mga apro tambay bebentahan ka ng BTC worth of 49,000 sa 1,000 mo. So, kukumputin yan. Talo ka. Ah, e eh, paano kung pagdating ng October 8, si BTC is 40,000 na lang? So, naipit ka sa taas. Mga pro -tang. gets mo yun? Naipit ka sa taas. Kasi kung hawak mo yung USDT mo, pagdating ng October 8, edi sana doon ka na lang bumili, worth 40,000 lang na bili mo. E eh, kaso hindi eh. Dahil sa nag-dual investment cut, inabot ka ng strike price, ikaw ay nahambalos ni Binance, pinalo yan likod mo. So, yung 1,000 USDT mo na ininvest, papalitan lang yun ng BTC na worth 49,000. So, mahal. So, hindi, hindi marami na BTC yung maukuha mo. Unti lang. Worth 49,000 na BTC lang sa halaga ng 1,000 USDT mo. Unti lang yun. Kasi pagdating ng October 8, mga pro-tambay, eh bumagsak pa ng husto kasi pababa yun eh. Nangyari parang pababa eh. Pagdating ng October 8, bumagsak si BTC ng worth 40,000. Hindi e di sana mas marami ka pang mabibiling BTC kung hindi ka nag-dual investment. So lalabas, malaking sugal tong dual investment. Pero ganyan siya ginagamit, mga kapro-tambay, no? Ganun siya. Ay, ano mangyari, mga kapro Itong spot price is 50,000. Then nag-subscribe tayo dito. Ang strike price niya is mababa kasi ang ang rules is down and exercise. So pababaraw. Ano mangyayari kung pagdating ng October 8 is naging 52,000 si ano spot price? Eh di mas maganda panalong panalo ka. Ganun lang 'yon mga pro-tambay. May enjoy mo yung mataas na APY. So ganun lang 'yon mga pro-tambay, no? Balik tayo dito dito up and exercise para hindi kayo may, para hindi kayo magulo wag ng ano yun, exercise doon na lang tayo sa up tapos dito down pag sinabing up kailangan pag tumaas yung presyo ng spot price tumaas yung presyo ni BTC wag aabot sa strike price wag bawal bawal okay dahil pag umabot talo tayo yung 1000 bit yung 1 BTC mo na dineposit babayaran lang niya ng BUSD dollars na worth 51,000 lang. E paano kung pagdating ng October 15? Eto mga protambay, si BTC 60,000 na pala. So e, ang ibabalik lang sa ni Binance, yung 1 yung one BTC mo papalitan niya ng dollar worth of 51,000 dollars lang mga protambay. Yun na yun. Yung 1 BTC mo babayaran yan, babayaran niya ng $51,000. Imbis na $60,000 sana pagdating ng October 15, babibigyan ka lang niya ng $51,000 plus APY. Na kahit pagsamahin mo yung dalawa na yan, talo ka pa rin. Kasi, for example, tumaas nga si Bitcoin eh. So, talo ka. Tandaan natin mga protambay, dito sa dual investment, lagi tayong talo kapag ang spot price is tinamaan yung strike price. Tandaan nyo yan. Kalaban natin yan, ha? Kalaban. No? So, kung susugal tayo dito, mga protambay, kung baga gusto mong sumugal para ma-enjoy mo yung mataas na APY, kailangan itong spot price or yung current price or yung market price ni Bitcoin wag aabot sa strike price. Wala tayong control dyan, mga protambay. Hindi natin makukontrol yan. Na sana, wag umabot, sana. Pero sa mga ibang invest investor, nagagamit nila yan. Yung mga marurunong na talaga umanalize. Yung kaya nilang ikalkula kung talagang aabot pa o hindi. Kahit mahikli, mahikli lang yung range na yan. May mga taong ganon. Kaya para sa mga newbie, iwasan nyo na lang muna itong dual investment. Itong dual investment na yan, mga pro-tambay, yung words na yan, panlin lang yan. Panlin lang lang yan. Kaya yung tinawag na dual investment, mga pro-tambay, ang ibig sabihin, dalawa lang mangyayari sa'yo. Either enjoyin mo yung malaking APY or enjoyin mo yung pagkatalo mo. <laughs> yun lang yun. Kasi akala natin dalawa, pag sinabing dual investment, parang meron ang dalawang coin na ini-invest eh, no? Hindi pala ganun, mga pro-tambay. Ang ibig sabihin ng dual investment, babariling ka sa hulo <laughs> or i-enjoy mo yung kayamanan. Parang laro lang sa Squid Games. Parang ganun lang, mga pro-tambay, no? So nakakatakot tong dual investment, lalo na pag hindi mo alam. So, search nga natin to mga pro-tambay. So, may kli lang, no? Oh, habang lumalayo yung range sa spot, kasi up, up and exercise, 50,000 mga pro-tambay, no? Pansin nyo to. 54. So, meron siyang $4,000 na distance. Ibig sabihin, kahit mag-10 days pa yan, parang malabong marating tong strike price. Kaya, maliit lang yung APY na ibibigay sa'yo, na-enjoy mo. No? Maliit lang 'yon, mga pro tambay. Pero dahil risk taker ka or talagang ano ka, talagang impulse gambler ka. Talagang ano ka, yung todo, todo ka talaga. Wala ka pa-i lang basta lalaban ka ng todohan. Ito na 'yon. Meron ang 66.05% APY. Ang distance lang ng spot price or current price or market price sa strike price is $1,000. So, mahikli lang mga pro-tambay. Meron ka lang mahikling distance at kayang-kayang marating ng BTC price yan. So, kayang-kaya ang abuti ng strike price. Tandaan mga pro-tambay, no? Strike, kaya tinawag na strike, sasapain ka yan or lalatiguin ka sa likod. So, kalaban yan. So, alam na natin mga na merong up and exercise. Then, may down in exercise. Para hindi kayo may low, huwag ang anin niyang exercise, basta down. Ibig sabihin ng down, pababa. No? Kailangan, wag umabot itong spot price sa strike price. Kung, baga, pag bumagsak, kaya eh, mapapansin mo, 50,000 ng spot, then strike is mababa. Kasi ang rules is down. Dito naman sa up, mga pro tambay, kung mapapansin mo, 50,000 yung spot price, then mataas ang strike price kasi ang rules is up. E eh, paano kung halimbawa, nag-subscribe ka lang 1BTC? Then pagdating ng October 15, naging 45,000 na lang bumagsak si Bitcoin. E eh, di layo sa strike price. Ibig sabihin, panalo ka. Babalik sa iyo yung BTC mo plus 65.09% interest. Then dahil sa bumaba pa yon, ibig sabihin, mas maraming BTC yung mabibigay sa sa'yo. Parang ganun lang yan, no? O tama, parang ganun lang nga. <laughs> Basta ganun lang yon mga protambay. Kasi mura. Kasi mura, di ba? Mura siya. So, alam na natin mga protambay na ganyan pala ang paggamit ng dual investment. O, recap tayo ha. Recap mga protambay. Recap tayo. Dito sa dual investment, meron dalawang game. Isang up and exercise, tsaka isang down and exercise. Kung bagayin yung rules ng laro. Na? etong spot price, ito yung current or market price ng BTC na kinuha sa average ng pinagsama-samang exchange platform. Kaya tinawag na spot price ng BTC. 50,000, ibig sabihin 50,000 dollars yan mga protambay. Then itong strike price, ito yung kalaban. No? Na kailangan, itong spot price wag umabot sa strike price. Etong spot hindi siya hindi dapat tayo aabot dito sa strike price. Okay? Na pag nag-subscribe ka, may APY na 66.65% APY na matatapos ang subscription mo sa delivery date na October 15. E eh October 5 ngayon. So merong 10 days. So ganun yung rules diyan. Then once na nag-subscribe ka, bawal siyang ma-redeem, then bawal siyang ma-cancel. Okay, mga protambay? Bawal ma bawal ma -ansel. Kung baga, laban na yan. Then, dahil sa mataas ang APY, kasi maikli lang yung range. Habang lumalayo yung range, lumiliit yung APY. Ano ba? Diba? 54. Pero yung spot, 50 lang. Habang lumalayo yung range sa spot sa strike price, ibig sabihin, lumiliit lang yung ating APY. So, mas safe, mga protambay, no? Then dito naman sa di, sa USD and BUSD down and exercise exercise yan ibig sabihin pababa. So dito mga ang spot price daw is 50,000. Pag nag-subscribe ka ngayon, may APY ka na 1.76% na ang delivery date mo is aabot lamang ng 3 days ka dito sa dual investment nang ang strike price mo is 39. Ibig sabihin malayo, no? Meron siyang parang magkano? Uh, $11,000 na pagitan. So, ito parang imposible yung umabot sa strike price. Kaya, mababa lang ang APY mo. So, kung gusto mo ng mataas, hanap tayo. Kagaya nito, ito. Olet. APY, kaya yan mataas. Kasi, ang difference ng spot price at ng strike price is maikli lang, $1,000 lang sa loob ng 3 days. So, malaki ang chance na tayo ay tumama sa strike price. At pag tumama tayo, malalatigo tayo. Okay? Na dito sa USDT, na pag nag-deposit tayo halimbawa ng 1,000 USDT, pag inabot tayo ng strike price, bebentahan lang tayo sa worth ng strike price. Okay? Yung USDT natin, papalitan ng, ng BTC. Okay? Sa halaga ng 39. Kung baga, bebentahan ka ni Binance ng BTC worth of $39,000 $39, which is talo ka kasi may ipit ka sa taas may ipit ka kasi baka pagdating ng October 8 si BTC is mas mababa na baka $30,000 na lang ibig na mas marami kang nabili kung ikaw mismo yung bibili sa worth of $30,000 na BTC mas mapapamahal ka pa kasi pinalitan ni Binance yung $1,000 mo ng BTC or Bitcoin worth of $39,000 lang. Okay, mga bro, tambay. Sana is medyo hindi kayo nahilo, no? Mahirap talaga ipaliwanag itong ano na to, dual investment. Huwag tayo magpapalin lang, mga bro, tambay. Itong dual investment na to, ano yan? Um, dual, ibig sabihin, dalawa lang ang pupuntahan mo. <laughs> Either enjoyin mo yung APY mo or mag ka dun sa strike price mo. Ha, papaluin ka na itong strike pa balusin ka yan, mga pro tambay no? so hanggang dito na lang itong video na to maraming salamat mga pro tambay ah uh, sana is naintindihan nyo itong video na to dahil mahirap talaga explain mga pro tambay hanggang dito na lang maraming pong salamat at dahil sa mga sa mga bagong viewers natin dahil umabot ka sa video na to please like and subscribe okay then sa mga kapro tambay natin sa mga new viewers na wala pang Binance account. Sa aking description link. Uh, sa meron po itong referral link. Sign up po kayo doon. Makakuha kayo ng 20% discount. Uh, para makagawa kayo ng inyong Binance account. Sign up lang kayo doon mga proud mga Binance. Maraming pong salamat. Hanggang dito na lang itong video na to. This is Roboins again. Sign out. Yo, kapro tambay, join pala kayo sa Facebook group natin, yung Stock Tambay Community Official Group. At saka like nyo na rin yung ating FB page na Stock Tambay. Okay, bye-bye!